Dito ngayon sa Saudi Arabia. Ito mga kaibigan, no? Dito sa kumpanya namin. Dito ako nagtatrabaho. Saudi Pan Golf. Okay. Tinitingnan ko ang truck para sa MBPI, no? Itong mga unit namin dito, Renault. Ito yung mekaniko namin, yung style welder din. Paano si Junjun, ha? Vlog ito, vlog. Ay, wow. Guys. Ito yung truck ko. No? Pat.